Hey! Thank you for watching! Ngayon, ang i-share ko sa inyo ay ang ginawa kong chicken in Sprite. Madali lang gawin at simple lang din ang mga ingredients. So, ang mga kakailanganin natin ay garlic, ini-smash ko lang, red onion, soy sauce, vinegar, extra virgin olive oil, bay leaves, asin, black pepper, coriander, cumin or cumin, at ang last is yung Sprite. So, i-mix lang ang lahat ng mga ingredients na yan at tikman hanggang sa ma-reach nyo na ang desired taste nyo. Once ma-reach na, iset aside lang siya at ihanda ang manok. Hugasan ng mabuti ang manok at ipat dry lang siya para walang excess water. Pagkatapos, i-pour in yung ginawa nating sauce or marinade. Dapat lahat ng sulok ng manok ay may sauce at maglagay din ng mga spices katulad ng onion and garlic and bay leaf sa loob ng manok dun sa tiyan. Lagyan din ng sauce kasi i-marinate natin for 1 hour doon sa loob ng refrigerator bago natin lutuin. Pagkatapos ng 1 hour, ilagay ang manok sa malalim na pot at i-pour in ang marinade at hayaan lang natin siya dyan sa lamesa ng mga 15 minutes kasi hindi natin yan isasalang or hindi natin lulutuin yan agad-agad kasi if nanonood kayo sa iba kong video, hindi ko recommended na lutuin agad ang meat na malamig. Alright, now pag-usapan natin ang takip na gagamitin. So, yung takip na yan na may butas, hindi natin gagamitin yan. Ito ang gagamitin natin yung walang butas kasi gusto natin na ang steam magstay inside, hindi mag-evaporate. Okay? Ngayon, lulutuin na natin ang manok gamit ang medium to medium-low heat. Lulutuin natin for 2 hours. So, ito yung sinasabi ko, o diba, nagtutubig sa loob. Tutulong yan sa pagpapalambot sa manok. Hindi tayo nag-add ng tubig kasi, so kaya ganyan ang ways. Para tender and juicy yung manok. So, lutuin natin for 2 hours. Total cooking time. Pero, habang binuboil natin siya, like for 1 hour, yung first side yung nasa bottom, right? So, babaliktarin natin kasi gusto din nating magkakulay yung nasa itaas or ang other side ng manok. So, ang ginawa ko sa first 1 hour, tinanggal ko muna ang pot sa stove para baliktarin ang manok. So, medyo mahirap itong baliktarin, kaya inalis ko, diba, para hindi tayo mapaso. Dapat careful tayo sa kitchen. Mag-ingat at hindi mapunta sa inyo ang sauce kasi mainit po yan. And kung nahihirapan talaga kayo, wag nyo nang baliktarin. Kaartihan ko na lang yan kasi gusto ko ding magkakulay ng ganyan, yung golden brown ang kabilang side. So, yun, isasalang ulit for 1 hour. So, total of 2 hours cooking time. So, after 2 hours, luto na ang manok. So, ilagay na ang manok sa serving plate at iset aside na lang muna. Tapos, yung sauce, i-reduce lang ang sauce ng mga 5 minutes. Napansin ko, nireduce ko ng 5 minutes. Wala namang kakaiba sa sauce. Hindi siya nag-thicken. So, wala din. So, pwedeng i-reduce ninyo or pwedeng hindi. And after that, i-pour in lang siya sa manok. And it is ready to serve and enjoy. Minsan kasi, nireduce ko ng mas matagal pa para medyo malapot yung sauce. Pero, this time, I decided na isave ko yung sauce, no? Ang sarap kaya niyan sa rice. Or minsan din, maglalagay ng cornstarch mixture para malapot. Pero yeah, hindi na ako naglalagay ng ganyan. And that's it, guys. Thank you so much for watching. See you next time. Bye-bye!